Sir, ito po kayo sa ano, sa Santo Niño Memorial Park. Kita niyo. Ito yung second anniversary ng lola ko. Sa Naga City. Baby James. Baby James. May si Baby James. Pwedeng nagpa. Labutan, may labutan mga Jason. Isip-isip kami makati. Ito na rin dyan. Jeff, yan naman ako, Jeff, na picture. Okay, mamaya naman. Peace.